simple as it seems, the twinkle in your eyes, the way that time slows down when you kiss me. As we fall asleep in a bed of butterflies, just close your eyes and then you'll see it. You don't ever have to. Unboxing the iPhone Pro.
let's do the haul, Daiso haul. So, ito yung mga binili. Ayan. Okay, this one is the mosquito killer. Kailangan namin to sa labas ng bahay. And then, ito, I have blue. And yan, bumili ako ng medyo madami-daming stickers or may mga stationery. So, ito yung isang design. Ayan. And I get envelopes. Yan, mahilig akong mag-collect ng ganyan, guys. Kasi, mahilig ako pag may kailangan magbigay ng notes or letters. Ayan, ito pa. Cherry blossom design. Yan. Then, spring naman. In full bloom. Ayan. Cherry blossom then and spring. And, ito pa. Isang ibang design. Diba cute mga designs? Ayan sila. And then, ito for my pen holder. Ayan. And then, ito mga meron pa ang stationery, guys. Ayan. Ito naman. Ayan, mga paper. Pang scrapbook kasi mahilig ako mag-scrapbook. Ayan. Letter pad and envelope set. Ito cute, oh. Like the design. Lahat to binili ko sa Daiso sa market. Ayan. So, minsan ako makadalo sa mga ganong ano. Then this one is a memo pad. Yan. Nice. Of course, bumili akong bagong scissors. And the color pen. Or mark. Twin may pastel warm color. Ayan. At meron pang mga ganito for ano. Gusto ko mga molds to. Chocolate molds daw. Ayan. Gusto ko siyang magbili. Kasi ito din, Mickey. Pag nag-bake or ano, mga cookies. And then, bumili din ako ng mga snacks. Para kasi yung nandun ako, feeling ko nasa Don Quixote ako ng Japan. So, ayan, medyo madami. Ito, chocolate cookies. Ito pa. Diba? And this one is ano, yung may nuts and fishes. Ayan. Anchovy and bean snacks. Ayan siya. So, yung mga ganyang snacks sa mga ano, mga Japanese or Korean store. Yan. So, this one is cappuccino. I will try this. Lalong-lalo na tumuulan. Sarap magkape. Yan. So, sa Daiso, 188 pesos. At ito ba? This one, caffeineless. Ayan. So, ito tingnan natin. Parang kailangan pa siyang i-filter. Ayan siya. Oh. Ayan. Nice. And then, wait. Konti na lang to, guys. Ito yung mga pinamili ko sa market. Ito naman, my favorite is this almond. This is unsalted roasted almonds. Yan. Gusto ko yan. Oh, medyo ano na. Puff rice. Chocolate with puff rice. Yan. So, gusto yan ni hubby. Ito naman, ano siyang, peanuts with sugar and wheat. Ayan. Okay, so mga makukot-kot. So, yan. Yan yung aking
Daiso Haul. So that's all guys for my unboxing my iPhone, my new iPhone, and um my haul from Daiso. Yan yung that's all for this video, and please like and subscribe, and please put some comments whatever you want to talk about, or kung ano pa yung gusto nyo ma-feature dito sa aking vlog. So guys, thank you and see you in my next video. Bye.